Good day and welcome po sa panibago na namang episode ng Green Yard TV. And para sa vlog natin for today, ang i-discuss ko naman po or ang i-share ko naman po sa inyo ay yung mga pointers or guides na maaaring makatulong sa inyo, most especially kung kayo po ay nagsisimula pa lamang sa pag-aalaga ng mga iba't ibang uri ng halaman. So kasi napapansin naman natin ngayon na mas marami talaga yung pumasok sa pag-aalaga ng mga halaman. And yun nga, karamihan dito is talaga mga beginner. So I hope makatulong tong video na gagawin natin ngayon para at least magkaroon kayo ng ideas kung paano ba yung mga at least let's say beginner's guide para mag-guide kayo, para makatulong sa inyo, para maalagaan ng husto, ayos yung mga halaman na binili ninyo. At bago po tayo magsimula, doon po sa mga bago pa lamang sa aming channel, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe. And paki-hit na rin po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. Please also visit our Facebook and Instagram page, Greenyard PH. Nakapost po doon ang lahat ng available at for sale po namin ng mga halaman. At sa mga gusto pong bumisita sa aming garden, nasa description box po yung aming address. Itong mga guides na i-discuss ko po sa inyo, ito po mga basic care tips lang po ito para talaga sa mga beginners. And natutunan ko lamang din po ito sa, syempre, based na rin po sa experience namin dahil sa aming garden and mga natutunan ko sa mga ibang gardeners din and sa turo ng aking mga magulang. And syempre, lahat naman po tayo may iba't ibang pamamaraan na ginagawa na effective para sa atin. Kung meron man po kayong mga ibang ways pa na ginagawa na makakatulong sa atin, i-comment nyo lamang po para makadagdag doon sa pointers, hindi lamang po para sa akin, kundi para na din po doon sa mga makakapanood ng video na to. So ay tatakil po natin simula doon sa pagbili ng halaman, kung ano ba yung mga signs na pwede nating tandaan bago natin bilhin yung isang halaman, hanggang doon sa basic na pag-aalaga ng isang halaman. And ito naman pong i-discuss ko ngayon is basic lang nga lang, so applicable naman siya sa karamihan ng lahat ng halaman dahil ito yung kadalasan na ginagawa natin. So let's start with the spot. So yung spot, ibig sabihin nun yung location or area or spot nga na paglalagyan ng halaman na bibilhin ninyo. So dapat i-consider nyo kagad bago pa man kayo umalis ng bahay yung spot na paglalagyan nyo ng halaman na bibilhin nyo. Makakatulong talaga kung aalamin muna natin kung saan bang spot ng bahay natin tayo maglalagay ng halaman. You need to consider kung yung spot ba ay may bright but indirect sunlight or low light. Kung gaano kalaki yung space na paglalagyan nyo. Para bago kayo bumili ng halaman, alam nyo na kung anong kind ng plant at kung gaano ba kalaki yung plant na ilalagay ninyo dun sa spot na yon. Minsan kasi ang hirap hanapin ang pwesto ng plant na binili natin pagdating sa bahay kasi di natin na i-consider yung perfect location para sa kanila. And once na na-consider nyo na yung spot na paglalagyan nyo sa kanya and kung gaano ba kadami yung liwanag or amount of light na pwede doon, alam nyo na kung ano yung halaman na bibilhin nyo. Pwede nyo na rin itanong doon sa pupuntahan ninyo kung yung halaman ba na yon is perfect doon sa spot na paglalagyan nyo. At ang susunod po dito ay yung pag-inspect sa halaman na bibilhin nyo. Check the foliage of the plant. Inspect nyo mabuti yung mga dahon ng halaman na nagustuhan nyo. If may mga sira ba or baka naman may mga peste na kasama yung dahon. Or di kaya naman sa soil. So healthy na plant, syempre kadalasan has a greener leaves. Lalo na kung talagang yung foliage niya ay kulay green. At may mga bagong talbos na possible sa dahon. So yun yung importante doon. And ibig sabihin lang nito, ay established kasi yung plant pagka may mga bagong talbos siya. Kasi ibig sabihin yung healthy na yung roots niya. And importante din na check nyo kung may mga brown patches ba yung mga dahon or kaya naman ay may mga yellow leaves. Importante din po na i-check nyo yung soil ng halaman na bibilhin ninyo. Kung siya ba ay well-drained potting soil or soggy soil yung meron sa kanya. Siyempre, mas healthy yung plant kung well-drained potting soil yung meron. And madali lang namang malaman if well-drained potting soil or soggy soil yung meron doon. So, once na halimbawa ay na-stick nyo yung finger nyo doon sa mismong soil at hindi masyadong naipasok or matigas, ibig sabihin lang nun, soggy soil or naiipunan siya ng tubig. And if possible, kung pwede nyong hugutin, magpaalam kayo doon sa gardener or doon sa may-ari ng garden na bibilan ninyo, kung pwedeng hugutin doon sa mismong nursery bag or pot yung halaman na bibilhin ninyo. Para rin ma-inspect nyo at makita nyo kung talaga bang yung roots niya ay established. Lalo, ito kadalasan to ginagawa ko, lalo na kung halimbawa yung mga bibilhin kong halaman ay mas mamahalin or rare talaga. Kasi syempre, para malaman ko ba kung talaga bang yung bibilhin kong halaman is established. Iba pa rin kasi yung nakikita nyo yung roots eh.
Siyempre, ibig sabihin nun, kung makapal at medyo rootbound na siya dun sa pot na bibili ninyo, ibig sabihin talagang established na yung, ano, yung halaman. Minsan kasi sasabihin, oh, established na siya, oh, may ugat na yan. Oo nga, may ugat na yan. Pero hindi natin malaman kung halimbawa, kasi katulad pagkahalimbawa ang ginawang propagation ng bibilhan ninyo is talagang root dividing. So, ibig sabihin lang nun, talagang lahat ng halaman na pinropagate niya ay may ugat na talaga. So, yun yung importante. And kung halimbawa man na ano, makikita nyo na medyo rootbound na siya, mas maganda kung yun yung mabibili ninyong halaman, lalo na kung halimbawa ng mga rare at mamahalin. Kasi, although pagka naman, hindi ko naman sinasabi na mamamatay kung hindi ganun yung makikita ninyo na ugat doon sa mga halaman. Pero, syempre, lalo na kung mamahalin, mas maganda kung ganun yung gagawin natin para maiwasan yung mga ganung pangyayari na kung saan yung halaman na bibilihin ninyo is mamamatay lamang dahil hindi pa siya established at hindi maganda yung root niya o yung mga ugat niya. Hindi established yung mga root nung nabili niyong halaman. Pumunta naman po tayo dun sa basic care tips. So kadalasan, ito talaga yung mga basic. So applicable siya or pwede niyo siyang i-apply dun sa mga different kinds of halaman o kahit na anong uri ng halaman na bibilihin niyo. Una nating i-consider when it comes to this is yung light. So syempre, kailangan lahat naman ng halaman na bibilihin natin ay kailangan ng light in order for them to survive. Siyempre, yung light na na-absorb nila is yun yung ginagawa nila or yun yung ginagamit nila na energy in order for them to make food. May mga varieties tayo na kayang i-tolerate yung full sun at may mga varieties din naman tayo na kayang i-tolerate yung mga low light. And since naman lahat talaga ng plants ay kailangan talaga ng light in order for them to survive, ilagay na kagad natin sila, yung mga plants, ilagay na natin kagad sila dun sa spot na kung saan makakakuha sila ng enough light talaga. Para naman hindi na natin sila ipalipat-lipat ng pwesto. So once na halimbawa nakita na natin yung perfect spot para sa kanila, kunyari na ilagay nyo siya sa spot na maliwanag and nakikita nyo naman na nagtatrive na talaga siya doon, huwag nyo na siyang alisin doon kasi yun nga, perfect na sa kanya yung spot na yun. Minsan kasi, yung palipat-lipat ng pwesto ng halaman is yun yung isang nakakasama sa kanila or yun yung isang dahilan kung bakit hindi gumaganda yung halaman. So once na nakita nyo na nagtrive siya doon sa spot na yun and perfect naman or tama naman yung amount of light na nakukuha niya doon, okay na siya doon. So pumunta naman po ngayon tayo sa watering. So whether overwatering man or underwatering yung nagagawa ninyo is ito yung isang napakalaking factor kung bakit hindi gumaganda minsan yung halaman or kadalasan nga or worst ay namamatay pa yung mga halaman ninyo. And yun nga, pagdating sa akin sa pagtitilig lalo na dito sa mga houseplants namin, hindi ko ginagawa yung scheduling ng watering. So ako lagi kung chine-check yung soil nila kung slightly dry na ba or moist na lang yung soil niya and then it's time for me to water. Kasi talagang minsan depende na rin dun sa spot na paglalagyan nyo kung gaano kabilis matuyo yung inyong mga halaman. Kasi minsan ang mahirap din kasi dun sa scheduling, kunyari halimbawa every 2 days or 3 days yung watering, hindi nyo matatantya kung yung soil ba mismo na ng halaman ninyo is tuyo na ba or baka naman basang-basa pa. Kasi katulad pagka mga houseplants, yung pang-indoor natin, so hindi naman siya kasi talaga natutuyo kagad dahil hindi siya tinatamaan ng direct sunlight. Which is pagka hinipo nyo yung soil niya, kung susundin nyo yung schedule nyo ng watering, baka mamaya nag-overwater na kayo or hindi nagkakaroon ng pagkakataon na matuyo yung soil nung halaman. Kaya minsan ang nagiging cause nito is talagang naninilaw yung dahon, nagbabagsakan yung mga dahon at eventually mamamatay kasi nga nag-overwater kayo nang hindi nyo namamalayan. Kaya para sa akin mas maganda pa rin yung every time i-check nyo yung soil ninyo bago nyo diligin. Huwag nyong hahayaan na maging completely dry, hayaan nyo lang na maging slightly dry, and pagka slightly dry at may konting moisture pang natitira dun sa soil, it's time for you to water the plants na. So stick nyo lang yung finger nyo and para malaman nyo kung gano'n na ba kalalim yung... Kasi kadalasan ito rin pala yung isang share ko sa inyo. Pag kasi in-stick nyo yung finger ninyo, kadalasan dyan yung ilalim ng soil, yun yung basang-basa pa talaga. And kung halimbawa naman na meron kayong soil moisture gauge, edi mas okay, mas walang problema. Kasi mas mamomonitor nyo talaga yung moisture na natitira doon sa soil bago kayo mag-dileg. And if wala... So, pinaka-perfect na gawin is yung stick yung finger nyo, malalaman nyo kasi. Kasi, yung talaga, yung minsan pinaka-ilalim nun, akala nyo talagang dry na. Kasi, tingnan nyo, yung roots naman talaga ng halaman is nasa pinaka-ilalim ng pot, kadalasan. Or kaya naman ay nasa gitna. So, minsan napapansin nyo,
ay dry na yung ibabaw. Pero pagka ni-stick nyo yung finger ninyo, since nasa indoor siya, yung ibabaw lang yung natutuyo. And yung pag-stick nyo nga ng finger nyo, yung ilalim pala or yung gitnang portion niya is basang-basa pa. So yun yung kailangan na para ma-avoid yung overwatering at saka yung underwatering. At kapag oras na po ng pagdidilig ng halaman ninyo, kapag nakita nyo na tumagas na dun sa drainage hole yung water na idinilig ninyo, ibig sabihin lang nun, enough na kasi nakadaan na yung water na idinilig ninyo doon sa buong soil. So yun lamang po yung tatanda natin. And make sure na kung halimbawa magdidilig kayo, yung ididilig ninyong mga tubig ay yung room temperature lamang. Avoid nyo yung masyadong malalamig na tubig na idinilig ninyo. Kasi pagka halimbawa malamig yung tubig na idinilig ninyo, baka masyak yung roots ng mga halaman ninyo. So yun yung i-avoid natin. Kaya make sure na room temperature palagi yung water na ididilig natin sa mga halaman natin. Pumunta naman po tayo ngayon doon sa temperature. So most of the plants naman po na meron tayo dito sa atin is talagang ang light nila is yung, ang natural habitat kasi nila talaga is yung warm at saka humid environment. Kasi mga tropical plants nga po sila. And kagandahan sa atin, wala tayong problema dahil tropical country tayo. So kadalasan or karamihan talaga ng mga halaman pa nga dito ay sa atin talaga nagmula. And kahit yung galing sa ibang lugar pa, ay kaya mag-adapt dito sa atin dahil maganda yung klima na meron tayo. As much as possible lamang po, gayahin lang natin or imimik natin yung temperature or environment na meron sila doon sa natural habitat nila. So avoid natin na ilagay sila sa mga malalamig na lugar, na spaces, lalo na yung may air conditioning. Although may mga halaman din naman na kayang i-tolerate yung medyo mababa yung klima. Pero mas maganda at mas magta-thrive sila doon sa kung ano man yung environment na nakukuha nila doon sa natural habitat nila. So yun lang. And yun nga, magawa kayo ng research kung halimbawang yung plant ba na inyong nabili is kayang i-tolerate yung air conditioning kung wala tayong choice or wala tayong option dahil yung kwarto na meron tayo ay talagang napaglalagyan natin ng halaman ay talagang may aircon. So yun. And kung halimbawa man na ganun, hindi naman din buong 24 hours ay bukas yung aircon natin. So at least kahit papaano magkakaroon pa rin sila ng warm at saka humid environment. So yun yung importante talaga sa kanila. So pumunta naman po tayo doon sa nutrition. Ang basic requirement ng isang halaman para talagang mag-thrive at gumanda is enough light, good soil at saka water. So pagka yung tatlong yung pinagsama-sama, syempre talagang kailangan din nila ng carbon dioxide. So yun, pagka yung mga yun ay nagsama-sama, ibig sabihin talaga magta-thrive at magta-thrive yung halaman ninyo or yung mga plants na alagaan ninyo. Pero malaking factor pa rin ang nagagawa talaga ng fertilizer. Kasi yung fertilizer, yun yung pumupuno doon sa mga kulang na nutrition na kinukuha ng halaman doon sa soil o doon sa tatlong pinagsama-sama na basic requirements. So yun, kaya yun ang nagagawa ng fertilizer. Kaya importante rin po talaga na lalagyan natin ng sila ng fertilizer yung soil, kasi pagka healthy yung soil at maraming nutrients yung soil, ibig sabihin lang nun, mas marami ding makukuhang nutrients yung halaman o yung ugat ng halaman ninyo at mas marami silang makikreate na food para doon sa halaman. Kaya mas magiging malago at healthy yung mga halaman ninyo. Kaya lagi rin nating tatandaan na importante na maglagay tayo ng fertilizer doon sa soil. At ang isa pang advantage natin dito sa ating lugar, doon kasi sa ibang bansa, lalo na yung mga may mga four seasons, may mga winter sila na season doon sa ibang bansa, is ina-avoid kasi nila yung mga ganung season pagka nagpi-feed sila ng fertilizer. Tayo kasi, lalo sa garden namin, all year round naman kami maglagay ng fertilizer, wala kaming pinipiling panahon, wala tayong pinipiling panahon, kasi dalawa lang naman yung meron tayo, tag-ulan tsaka tag-araw, and yun, kasi pagka winter sa kanila, sa ibang bansa, is yun yung parang dormancy period ng mga halaman para sa kanila doon. Pero dito sa atin, kung mapapansin nyo, parang wala namang iilan, kung meron man, ilan lang yun, pili lang yung mga halaman na talagang nagiging dormant dito sa atin. Pero kadalasan, kung mapapansin nyo, lalo na yung ating mga houseplants, all year round naman talaga silang nagbubloom at nagtatrive. Kaya wala tayong pili kung kailan yung growing season kasi talagang all year round lumalago at kumakapal yung bawat halaman natin. Pumunta naman po tayo ngayon doon sa repotting. Pagdating naman sa repotting ng halaman, so hindi naman kailangan na pag-uwi natin ng bahay, i-repot na kagad natin yung mga halaman. Lalo na kung halimbawa, yun namang mga halaman na nabili nyo, talaga namang thriving at healthy doon sa kung ano yung kinalalagyan nila. So hindi naman kailangan i-transfer. If halimbawa, hindi nyo gusto
yung pinaglalagyan niya. Like, for example, medyo sira na and nasa nursery bag lamang. So, pwede naman kayong gumamit or gumawa ng ibang paraan para at least makover yung nursery bag na yon. Pwede naman kayong gumamit ng mga planter basket na nauuso ngayon. Nagbibigay class pa nga siya doon sa ano talaga, sa mismong halaman. Kahit hindi nyo na siya ilipat or i-transfer pa doon sa ibang sa mas magagandang pot. O kaya naman, ay bumili kayo or ang paglagyan ninyong pot is much bigger ng konti doon sa unang pinaglalagyan. So, hindi nyo kailangang isalin na kagad. Ang kailangan nyo lang gawin is ipatong siya sa loob. At kung halimbawa, yun nga, kaya importante na medyo mas malaki ng konti para mag-fit yung mismo o yung nursery bag na pinaglalagyan ng halaman ninyo doon sa pot na gusto nyong paglagyan. So, yun yung mga ibang ways or paraan kung paano natin maihahide yung hindi magandang nursery bag na pinaglalagyan ng mga halaman. O pwede din kayong gumamit ng ceramic pot. So yung ceramic pot kasi, kung halimbawa wala siyang butas, magsaserve as ano na rin siya talaga eh, para pinaka-drainage plate na. Kasi pagka nagdilig kayo ng plant ninyo, so siya na yung sasalo doon sa tubig na lalabas doon sa holes noong nursery bag. Pero make sure din po na halimbawa, kung ganun man ang gagawin ninyo, is tatanggalin nyo pa rin yung excess water na maiipon doon sa ceramic pot. Kasi syempre, para hindi naman mag-sit sa water yung mga halaman ninyo at ma-avoid natin yung root rot. Pwede rin naman na halimbawa terracotta pots, pero mas maganda pa rin yung ceramic pots. Ang hindi kasi maganda sa mga terracotta pots, yung mga clay pots, is kung halimbawa, gagamitin nyo lang din siya as parang patungan, hindi naman yung pag-repot talaga. Ang nangyayari, kahit pasabihin natin na walang holes yung mga pot na yon, ay ang ginagawa kasi nila is inaabsorb talaga nung mismong pot yung ano, yung tubig, yung excess water na lalabas doon sa nursery bag. Pagka napapunta siya sa terracotta pot, iaabsorb yun eh. And kung mapapansin nyo, nagiging moist at nagiging basa talaga yung terracotta pot. Tumatagos pa rin siya. E papaano na lang kung ano ba, yun yung nagiging reason kung bakit minsan, pagka nakapatong sila sa mga wood furnitures ninyo, hindi nyo namamalayan na basa pa rin pala talaga or nababasa pa rin yung ano, nababasa pa rin yung labas o yung pinagpapatungan ninyo. At kadalasan, yun yung nagiging dahilan kung bakit nasisira pa, nakakasira ng wood furnitures. So, kaya mas advisable pa rin yung mga ceramic pot kasi yung ceramic pot hindi talaga siya mag-absorb ng tubig. And one more thing na dapat talaga nating i-consider kung talagang gusto natin or talagang oras na ng pagre-repot ng mga halaman natin is yung drainage hole ng mga pots na gagamitin natin. It is really important na maganda yung drainage system ng pot para di mag-suffer sa root rot yung mga plants nyo. Kasi may mga nabibili talagang mga pot ngayon, kadalasan naman, ito, nangyayari sa mga plastic pot. Yung drainage holes nila minsan ay hindi equal or balanced. Yung tipong nakaangat yung holes niya at wala sa pinaka-bottom ng pot. So, ibig sabihin lang nito, dito sa portion na to, pwedeng maipon yung water at hindi makakalabas pa sa pot. Eventually, magiging cause ito ng root rot. And if you are to repot a plant talaga, and kadalasan naman ang pagre-repot pagka yung na maliit na para sa kanya yung pot na pinaglalagyan niya, kadalasan manonotice ninyo na yung pag-drop ng mga dahon niya o yung parabang tipong nalalanta. Yun ang mga ganong klase is normal lang naman yun. Kasi syempre, nabago yung environment na meron sila. Nalikot yung mga ugat nila. Kaya medyo nagtampo sila at kaya nag-drop yung mga dahon. Pero usually, babangon naman ulit yung mga dahon niya kapag halimbawang nakapag-adapt na siya doon sa bagong environment na meron sila. So, kung halimbawa magre-repot kayo, hindi naman kailangan talagang tanggalin nyo yung lahat ng soil na meron doon sa ugat or nakapalibot, lalo na kung halimbawa yun yung kinakapitan ng ugat, yung soil na yun, lalo na kung halimbawa malaki, mas malaki naman or itatransfer nyo siya doon sa bigger pot. So ang gagawin nyo lang is ilipat nyo siya and then dagdagan nyo na lamang ng soil para naman halimbawa hindi na malikot masyado yung ugat nila. Ang ginagawa namin, mas maganda kung basa pero hindi naman yung basang-basa, yung tipong moist lang yung soil na gagamitin nyo or idadagdag nyo sa pagre-repot. Mas madali kasi para sa mga ugat na i-explore yung bagong environment niya since basa yung soil na ginamit ninyo. Yun din yung reason kung bakit kailangan nating diligan yung mga bagong tanim na mga halaman lalo na kung dry yung soil na ginamit nyo sa pagre-repot. Ang advantage lang kapag moist na agad yung soil na ginamit nyo ay equal yung pagkabasa or moisture na meron sa lahat ng portion ng soil. And kung didiligan nyo man siya,
is konting-konti na lang para lang maging moist din yung soil na nakakapit o kasama noong halaman na iniripat ninyo. So pumunta naman po tayo ngayon doon sa grooming and pruning. So sa grooming, importante na halimbawa may mga nanlaglag na dahon doon sa pot, sa loob ng pot ng halaman ninyo, make sure na matanggal natin siya para maiwasan na rin na pamahayan ito ng mga insekto. Kung mga meron namang mga dahon na naninilaw at gusto nyong tanggalin, it is advisable na itayin nyo na lang na at least mas matuyo pa siya ng konti, tsaka nyo siya bunutin para makuha nyo ng buo at di nyo na kailangang ikat. Para din maiwasan na masugatan pa ang plant na maaaring pasukan ng bakterya, lalong-lalo na especially sa mga aglo. And hindi ko naman sinasabi na huwag nyong ikakat. So pwede rin naman talagang ikat. Ang isang advantage nga lang din talaga pagka halimbawang pag-cut or kinat nyo na kagad yung natutuyo or naninilaw na dahon ng mga halaman ninyo is unang-una, ang nangyayari is hindi na siya nakakaagaw pa ng energy doon sa mga healthy leaves. So yun yung isang maganda pagka kinat nyo na kagad. So make sure lamang, if you want to cut it naman na talaga as much as possible, sa pinakababa ng tangkay nyo siya ikat para naman hindi obvious na may nabawas siyang dahon. Every once in a while, iti-check nyo po yung plant ninyo kung pinamamahayan ba or merong mga nagpupunta ng mga insekto doon sa mga dahon or kaya naman minsan sa tangkay o minsan sa soil mismo ay may mga insektong namamahay. So importante na iti-check natin para maiwasan agad at ma-prevent natin na sirain niya yung mga halaman natin. Actually, hindi ko pa masyadong natatry gumamit ng pesticide lalo na sa mga indoor plants o dun sa mga house plant namin. Ang kadalasang ginagawa ko sa kanila kapag sa mga house plant is yung tubig na may sabon, yun yung ini-spray ko sa mga dahon and then tsaka ako siya pupunasan ng basahan. So, kailangan lang gawin ng paulit-ulit hanggang sa yung mga insekto na halimbawang namamahay doon sa ano is talagang lumayas na talaga sila. So yun, pagka paulit-ulit, mas magiging effective siya. So yun lamang po yung mga basic care tips na maishashare ko sa inyo. And ang advice na ibibigay ko lalo na dun sa mga bago pa lamang nag-aalaga ng mga halaman is huwag kayong madi-discourage agad na mag-alaga ng halaman. Lalo na kung halimbawang namamatay sila sa inyo sa una. Ako kasi personally, hindi ako naniniwala dun sa mga green thumb or black thumb. So yun kasi, alam ko naman eh, kasi syempre, nandito kami sa lugar namin is talagang halos lahat naghahalaman. And even yung mga matatagal ng mga naghahalaman dito, namamatayan at namamatayan pa rin sila ng halaman. So just keep on learning and keep on taking care of different kinds of plants. And eventually, matututunan nyo din kasi yung mga best para dun sa mga halaman ng inaalagaan ninyo. Basta wag lang kayong magsasawa at mag-i-stop na matuto ng iba't ibang paraan na maaaring makadagdag sa kaalaman nyo pa sa pag-aalaga ng mga halaman na to. At ang isa pa, ang lagi kong sinasabi, lalo na dun sa mga bago pa lamang mag-aalaga ng halaman, if gusto nyo na halimbawang mag-alaga talaga ng halaman, magsimula kayo dun sa mga halaman na madaling buhayin. So marami rin namang mga kinds ng halaman talaga na hindi masyadong sensitive. Dun kayo magsimula and eventually, kasi yon mga hindi niya kailangan talaga or hindi masyadong komplikado yung mga needs niya. Kaya mabubuhay at mabubuhay nyo sila katulad na lang ng mga snake plants. So yan yung mga ibang talagang halaman or kinds ng halaman, kahit anong varieties ng snake plants na talagang madaling magta-thrive. Kahit sa ang condition, kahit pasabihin yung beginner lamang kayo sa pag-aalaga. So yun, and then habang tumatagal, tsaka kayong mag-adjust dun sa halaman na inaalagaan ninyo. Pagka halimbawang mas nagiging broad na or malawak na yung knowledge nyo sa iba't ibang uri ng halaman. And then siguro that's the time na pwede kayong mag-alaga ng mas masasela na halaman. Kasi syempre, mas alam nyo na kung ano yung mga dapat nyong gawin. So yun lamang po and I hope makatulong ang video na to sa mga bago pa lamang o sa mga beginners natin na naghahanap ng guide o kung paano ba yung mga basic na pag-aalaga ng isang halaman. And again, huwag niyo pong kakalimutan na mag-like, share, and subscribe and pakihit po yung notification bell para maging updated kayo sa mga susunod pa naming videos. And magkita-kita po ulit tayo sa susunod na episode ng Greenyard TV. Thank you for watching!